What's up guys? So karon na punta ron sa Suba sa Kunawon. Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh. Ay, mga ligo na punta kay igang kayrong panahon na. Adto midto sa kuan sa Banwa. Banwa may mga ligo guys. See you, see me. Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh. Camera action. Oh. Bang. Taanda mo break karon. Tumo ang camera ha kay para Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh. Yan. Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh. Sinasaniba ka na naman masamang espiritu. Tabling. Ala na yun, bali na yun. Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh. Dagan mati din. Pasumangil kag dapat dari. Dili sudah kag baliana. Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh. Oh. Sige ka mo dun eh. Ikaw na ibahala mo pa din. Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh.
Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh. Robin yun eh. Ayaw mo tumbling. Robin. What's up mga tol? Ang babae, minamahal, hindi sinasaktan. Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh. Like I'm so skitty, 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 skitty. Ang kalyana. Mula ka na ko karto, wakay gamit, barata ka. Ayaw alyana. Kat! Tarong nga karno, kanang naisipon mo gawas? Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh. So, manguli na ta guys kay kaulan nun sa bukid. Ting kuan na pod. Ting tupa na pod. Ting batog na po sa manok. Manguli na po tani. Para sa mga taong iniwan, sinarot. Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh. It's a prank. It's a prank. Excited na kayo muli. It's a prank. Woo! Sinasaniba ka na naman masamang espiritu eh.